Okay. Magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan. Muling sumasa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat ay makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat pang local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes kasama ang ating pong co-host, si Itos Valdes. At ang katipon natin sa Save the Nation Movement, Philippine LaRouche Society, at ang partido politikal ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Kami po ay nandito na nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, magandang gabi po sa inyo. Kasama ko na naman po dito si Itos at tatalakayin natin Tonight. Ngayong gabi. Itong medyo nakakabagabag ng pag-iisip at damdamin. No? Ito pong madalas nating kinakatakutan noon at warning, warning po, makikita niyo po sa ating mga nakaraan Episode. mga programa at statement. Ang sinasabi natin, noon pa, buwan pa, last year pa, na pag hindi naayos itong sitwasyon, hinggil dito sa pagproprovoke, ng bansang Russia, no, ay baka pumiglas yan at gumawa ng hakbang na hindi nakakanais-nais. Ano pong provocation ng sinasabi natin? Matagal na, siguro mga 2 years, 3 years ago, itong common border, itong parang bakod ng Russia at Ukraine, no? Ay nagpupumilit maglagay ng mga military weapons dito sa bakod ng Ukraine. Alam niyo po, ang Ukraine, wala namang kakayanan yan. Ang mga weapons nila galing sa Amerika. Eh, nakakatakot, siyempre, maglalagay sila ng mga rockets dyan na nuclear, no, sa mismong bakod, nakatutok sa Russia. Eh, siyempre, ayaw po ni Putin yan. At umabot na nga dito sa sitwasyon na itong Ukraine, ito sa, correct me if I'm wrong, no? Just recently had officially asked to be a member of NATO. Right. Yung NATO po is a North Atlantic Treaty Organization. It is, sabi nila, economic, but more importantly, Military. it is a military alliance. Magkakaalyado po yan dito sa mga bansa sa Europa na dito sa Article 5 ng kanilang charter. Sabi, kung may gagirahin ang isang bansa na miyembro ng NATO, kinakailangan lahat ng mga bansa na kasama dito, no, ay tutulong sa gera. Ay ilang bang bansa ngayon yun? Siguro mga 10? 11 others. US Okay. with 11 others. Kasama na po dyan ng bansang Amerika. Yeah. No? 1949 founded. Biro mo, yung kapitbahay mo
makikipag-alyado dun sa NATO, alam mong kalabang ka Mm. na at ang mga kaibigan niya katulad ng Amerika maglalagay ng mga armas diyan sa bakuran, no? Ano mo naman ang gagawin ni Putin, Mm. no? So anong ginawa niya po dito sa mga nakaraan na araw? Dinala niya yung mga puwersa niya dito sa may bakuran. At sinabi niya, kung ang red line niya, yung tinatawag niyang red line, ang pag umabot dito sa ganitong susugod kami at mag-i-invade kami ng Ukraine. Ano yung red line na yon? Yung red line na yon ay yung pagsasampa nila ng aplikasyon sa NATO at ang pagtatanggap, hindi pa tinatanggap pero ang intensyon na itatanggapin ng NATO ang pagpasok ng Ukraine doon. Tapos gumalaw na si Putin. In general po, ganyan yung sitwasyon, no? Pero kung manunod kayong CNN, Fox News, itong mga news, pati na yung ABS-CBN natin, napakabobo talaga, no? Kasi, siyempre, dahil dito, demonized si Putin. Masamang tao, ng gegera, ng gugulo ng diktador, tapos yan, no? Pero hindi nila pinag-aaralan yung mga dating nangyari at paano tayo umabot dito sa sitwasyon na ito. Right. You're right. So sabi nga ni Chairman, NATO, ano ba yung role ng NATO? Kasi it came out of a agreement with the European nations and the US out of World War II. Kasi nga sabi nila, yung Russia daw, after World War II, after defeating Hitler, hindi sila nagwi-withdraw all the way back to Russia. So nag-form sila ng North Atlantic Treaty Organization. Siyempre, leader dyan yung United States. Siya yung preeminent economy after the war, World War II. So, iba-ibang nations yan para protektahin. It is a political and military alliance. Na, sabi nga ni Chairman, pag yung isa inatake, isang nation, NATO member nation inatake, lahat dapat tumangki dyan. So para siyang parang EDCA ba? So parang gano'n. So mapapasama yung ibang nations kahit ayaw nila. Kasi yun yung agreement nila. Ngayon, what happened here recently is that wala tayong map no? But yung tinatawag na Donbas region. Labat na, hindi natin papakita yung map. Yeah. So the Donbas region, baka makahanap ka, Ver, ng map sa internet. Eastern Europe. Yeah. Tingnan mo. Yeah. So Ukraine and Russia. So yung Donbas region, which is the eastern part of Ukraine, bordering Russia. These states or these areas, matagal nang gusto na bumalik sa Russia. Matagal nang gustong to be part of the Russian Federation. Right? Matagal na. Now, and instead of being allowed to do so, parang pinaglalaroan ng NATO at of course the US and the British, itong ginagamit nila pang politika against Russia. Itong mga countries na to, itong mga states na to, who politically used to belong to Ukraine but are now considered independent states. Okay. By Putin. Russia. Right. So, ang nangyari in 2014 kasi, meron ang nangyaring revolution. It was a coup d'etat led by and organized and paid for by the US, specifically Obama, Clinton, Biden, and the CIA na tinatawag natin deep state. Si George Soros. George Soros
yung ating kaibigan na George Soros. So, they installed a government there that was not elected. Nagrevolution sila, kunwari against government corruption, tas naglagay sila ng isang tao na kontrolado nila. Sige. Dadagdagan ko lang itong sinasabi ni Itos na revolution. Noong 2014 po, Yes. kasi ang Ukraine talagang kaalyado ni Putin sa Russia. At yung presidente sa Ukraine ay kaibigan ni Putin, kaibigan niya kasi ang Russia. Ngayon, gumawa ng insidente ang CIA. Sinabi may malawakan korupsyon sa gobyerno. At kinakailangan tanggalin itong masamang tao na magnanakaw ng presidente nila. Right. Yung revolusyon na nangyari yun, siyempre ay gawa-gawa. Alam nyo, pag sinasabi natin CIA, hindi po basta lang yung haka-haka. Mismo ang CIA nagsasabi noon sa iba-ibang pahayagan na gumastos sila ng $5 billion to kick out the president of Ukraine. And they really kicked him out, and they got the mob People power. to run after him, kunwari people power. At hinabol siya, tumakbo siya papuntang Russia, no? At yung Russia ang nagkup-kup sa kanya. Pero madugo yan ginawa nila. Alam mo yung mga masasamang rebelde sa Ukraine noon? Meron isang bahay, meron isang gusali na hindi ko lang, may mga ethnic groups na nandun sa loob, no? Yung mga ethnic groups, alam mo ba, ang imbes na ilabas sila o palabasin o dahil hinahabol sila, sinunog nila yung buong gusali para maluto yung mga tao doon. Ganyan ang mga taong nag-take over ng Ukraine. Yeah. No? Yan ang in-install ng CIA. These are the types of people that the CIA and the US, Put in sila power. Barack Obama, put in power in Ukraine. Wala naman silang pakialam kung mamamatay tao itong mga ito, pero hawak nila dahil gagawin nilang tuta laban sa Russia. Yun ang nangyari. Ngayon, itong mga ibang tiga-Ukraine, katulad ng mga sa Crimea, Yes. no? Yeah. Tsaka dito sa Donbas, no? Nandito po sa We have a map. eastern Show the section. map. Saan yung mapa kanina? Yan. Nandun po, malapit sa Yun, yung Ayun yung Crimea. kanan. Yes, Okay. baba yung Crimea. sa taas ng Crimea, meron ang tawag diyan maliit na lugar din kasi laki ng Crimea, Donbas. Yeah. It has two regions, the Donetsk and the Luhansk. Yes. Na itong mga taong to, halos lahat sa Ukraine, by the way, ang salita nila Russian, no? Itong mga taong ito sa Crimea, ayaw nila sa Ukraine. Yes. Kasi alam nila na ang pumasok na gobyerno ay mga mamamatay tao. Yes. Yes. Hindi nila sinuporta yung Hindi nila bagong in-install. Okay. Hindi man lang eleksyon. Hindi man lang ganyan. Ang ginawa nitong mga tiga-Crimea, kumbaga Sa baba. sa parang siguro sa Mindanao natin o ganyan. Maybe, yeah. Nag-referendum sila. At 90% ng mga tao sa Crimea sabi, pumiglas na tayo dito Sumama na. sa Ukraine at humingi tayo ng recognition sa Russia para sakupin na tayo. Yes. Noong panahon na yon, nag-referendum sila, sumulat sila sa Russia at itong sulat nila
idinaan sa Duma, Sa Congress ng Russia. sa Congress ng Parliament. Russia Yeah. para aprubahan Right. at inapruba nila ang pagsakop dito sa Crimea. Mm. Pero yung mga banatan sa Donbas, Mm. tuloy-tuloy yan hanggang ngayon. Right. No? Since 2014, yung Donbas region na yung sa baba lang ng Russia, hindi naka-indicate dito sa mapa natin eh. But Pwede ko bang puntahan doon dito? No. Hindi. no. Ito, well, you can, but they won't see it. Yeah. So, ito yung sa baba, sa taas ng Sea of Azov. So, that's the region, yung pinaka rightmost of Ukraine. Now, itong mga to, matagal nang gusto pumiglas sa Kiev. Kiev is the capital of Ukraine because they know that yung mga taong in-install ng CIA hindi talaga Ukrainians, hindi talaga parang wala silang pakialam sa bansa. They are mercenaries that they put there, yung leadership. Okay. So, matagal na silang siguro pumiglas. Now, itong Kiev na kontrolado ng mga fascist na to na nilagay ng CIA, matagal na silang binobomba ng Kiev ang Donbas region at namamatay mga maraming tao doon since 2014. So 7 years na 8 years na binobomba ng Kiev yung mga taga Donbas region. Okay? Hindi po yan nire-report ng mainstream media. Hindi po yan nilalabas sa news. Tahimik lang. Okay, so they have been crying to Russia to help them. And kawawa naman talaga yung mga taong yan. And they have been bombing that area for a while. Ngayon, the day before Putin, quote-unquote, invaded Ukraine, ni-recognize niya ang independence ng what are those cities? Donbas, Donetsk, tsaka Luhansk. Yeah, Donetsk and Luhansk. So sabi niya, okay, I recognize your independence, finally. Tapos, pumasok na si Putin in order na yung military na pumasok na sa region na yon. Okay? Sa Donbas. Sa Donbas region, pumasok na sila. They didn't invade. They were welcome. Pag may makita kayo sa internet, nagsisigaw ang mga tao, nagpapalakpakan na pumasok yung forces ng Russia. May fireworks pa nga eh. Yung iba sumasayaw eh. May mga ano sila. So this is what happened. Happy sila because they know itong fake government nila, fake leaders dyan na in-install sa Kiev, hindi mercenaries yung mga hindi totoong Ukrainians, hindi totoong citizens. So parang, and alam nila masamang ang tao. They're fascists. Okay. So, Putin comes in. Sabi niya, I recognize your independence. Galaw na siya, pumasok na siya. Yung mga mainstream media, Russia invades Ukraine. Alam mo yung nakakatawa yung mainstream media, manood kayo ng CNN, Fox News. Naku, sabi niya, dami mga lumalaban. Maraming namamatay. Wala kang makita. Hindi man nila makapagpakita ng patay. Or video, or picture. Pero sinasabi, ganito, naglalabanan ngayon yung mga matatapang na Ukraine. Pag nagpakita yung picture ng mga Ukrainians, nakahiga, nagsisigarilyo, nagkakape. No? Tapos wala silang pinapakitang mga bumagsak na eroplano o anuman mga Ruso, ganun. Pero yun ang binabalita nila. Ako, iniisip ko, eto sige, ikaw muna. Okay, sige. So, ang binabalita po sa mainstream media. Sige. Yeah. Ang inaano ko lang, siyempre wala kang nakikitang mga ganyan. Katulad nung nakita natin, nung pumasok sila sa Iraq, nako, daming binanatan ng kanudot, patay, parang sine. Talagang duguan. Yan.
Tapos dito sa Libya, sa Syria, ayan, involved yung mga kanu dyan, di ba? Sa Libya, pinapatay pa nila si Gaddafi. Duguan, maraming patayan, sigawan sa. Dito wala, nag-evacuate yung mga tao. May building na may butas, ganyan, no? Parang ang iniisip ko, itong si Putin, mukhang ang utos niya, huwag kayong masyadong pumatay at huwag kayong pumatay ng civilians. Bayan din silang umalis. Tapos, kung saan meron man siguro, kung meron man lumalaban sa kailangan makipagbarilan sila. Kayang-kaya kasi ni Putin, no? Kinakayanan. Ngayon, ang presidente ng Zelensky. Ukraine is Zelensky, no? Sabi ni Zelensky, siyempre, ang may control sa kanya, ang kano. Humihingi siya ng mga armas sa kano. Binibigyan siya ng kung ano-anong armas, pati na yung zingers, ano yun? Javelin. Yung tama sa mga helicopter, ganyan. Binibigyan siya ng ganyan. Pero hindi sapat para talagang makapagpagera siya. Kasi pag lumakas ang kakayanan nila, masyadong papasok na yung mga Ruso at madugo na talaga to. No? Right. So, economic sanction ang sinasabi. Pero ito pong iniisip ko. Si Putin, mukhang ayaw niyang pumatay. At pag papasok siya sa Ukraine, ayaw niyang wasak na wasak yung Ukraine. Kasi, ang gugustuhin mo talaga pag nag-take over ka sa isang bansa, ang gugustuhin mo, mabilis makaahon ang bansang yon. Natatandaan ko, ganyan yun si MacArthur, no? Right. Ang ideya ni MacArthur noon, ganyan. Yeah. Hindi niya wawasakin yung bansa kasi siya rin ang maghihirap na bubuhayin yung bansang yon. Rebuild everything. So yung infrastructure ng mga bansang yon, hindi niya talaga sinisira habang kaya, habang pwede. At siguro, ganyan ang tinitingnan niya. Kasi hanggang ngayon, 4 na araw na, wala pa tayong nakikitang, makikita natin, tumatakbo yung mga tangke, pero hindi natin alam kung saan pupunta. Di ba? Yeah. Tsaka hindi mo talaga sure kung sino yon. Kung sino yun. Tapos sabi nila, talaga nakikipaglaban daw yung mga Ukrainian. Eh, pag tinignan mo naman yung Ukrainians, nakahiga sila, nagbabasa, umiinom, o nagsisigarilyo. Right. Ba't wala tayong nakikita mga patay, dugo? Right. Kasi kung gera talaga. Kung diba? gera talaga, yung CNN, naku, tututukan yung patay. No? For sure, yeah. Para nila, para ilabas nila sa kanilang mga wala, hanap sila ng hanap. Magtatanong yung studio nila kung saan wala naman maituro. Sasabihin, mga 2 miles from here there is an explosion. That's 20 miles from here, or right. There is some small fire fighting in Kiev or something like that. No? Pero you don't see anything. Right. No? So I'm feeling that Putin is parang giving it a lot more time. Now, this is what I heard. Etong si Zelensky, yung presidente, nagpadala daw ng mensahe kay Putin. Sabi, mag-usap tayo kung ano yung magpapag-usapan natin. Sige. On neutral ground, sabi daw. Sige. So, ang sabi ni Putin, magkita tayo, meeting tayo, dito sa Minsk, M-I-N-S-K. Yung Minsk ay isang city na nasa Belarus.
Yung Belarus ay isa sa mga kaalyado ng Russia na katabi din ang Ukraine. Ang papag-usapan daw ganito, ang declaration of neutrality ng Ukraine. Magde-declare sila na neutral sila, hindi sila kakampi sa NATO, hindi din sila kakampi sa Russia. Independent sila pero neutral. Declaration of neutrality. At kasama na dyan, ang hindi nila apply para maging miyembro ng NATO. Yan ang isa sa kanilang pag-uusapan. At mukhang ready sumang-ayon si Zelensky dyan. Okay. Yung isang papag-usapan nila, yung demilitarization of Ukraine. Ano ibig sabihin nun? Lahat ng mga weapons nila doon at iaatras nila at hindi doon sa bakod ilalagay. Ang gagawin din ng Russia, iaatras din nila yung kanila. No? Demilitarization of that whole area. Tapos, isang hihingin pa ni Putin, itong sinasabi niyang denazification. Denazification. Alisin niya yung mga Nazi. Alisin now yung mga Nazis. Yung mga neo-Nazis. Ang neo-Nazis, dati alam niyo po yung Nazi, di ba? Si Hitler yan. At ano ba ang si Hitler? Ayan. Ito magandang mapa. Si Hitler, hindi ba gusto niya super race? At sinasabi niya yung dugo ng Hudyo ang sumisira dito sa super, yung white supremacy ni Hitler. Right. Yung mga bagong ganyan na pag-iisip pagkatapos ng gera ng World War II, may mga umusbong at ang tawag sa kanila neo-Nazis. Siyempre, na-idol pa rin nila si Hitler. Pero ano ba ang mga neo-Nazis ngayon? Kung titignan nyo po, makikita nyo, yung mga neo-Nazis, pareho pa rin white supremacist sila. Ayaw nila etong mga lesser races. Ayaw nila yung mga iba-ibang mga kultura na nakakasira sa kanilang paningin na kinakailangan sila mangingibabaw sa sangkatauhan. No? Ayaw nila ng mga religion, ayaw nila ng mga ism, socially, yung ina. Maski na communism, ayaw nila, ganyan. Basta, yung sa kanila, white supremacists. Kanya ang tawag sa kanila, fascista. Bakit nasabi natin ayaw nila yung mga relihiyon? Kasi itong mga Ukraine, yung namumuno sa Ukraine ngayon, pinasara niya lahat ng simbahan Katoliko, Russian Catholic Orthodox Church, tawag dyan, no? Parang Katoliko din yan, kanya lang sa Russia ang kanilang pinagmumulan ng relihiyon nila, no? Kung mag-cruise yan, ganito tayo, ang mag-cruise sila baliktad. Ganyan. Pero pareho halos ang pananampalataya. At para malaman nyo lang na etong si Putin, hindi yan komunistang, pasistang,
isa siya sa talagang na may devotion sa mahal na Birhen. Nung pumunta siya, bumisita siya sa Papa, kay Pope Francis, ang regalo niya sa Papa, isang icon, ganito kalaki, no? Kasi laki ng isang lamesa, icon ng mahal na Birhen. Yun ang regalo niya. No? Kaya ito ngayon ang sinasabi ng demonyo at napakasama. Siyempre, halos lahat ng mga tao na nanonood sa telebisyon, sakay sila. Nakakalungkot, di ba? Sakay sila dito sa demonization of Russia. Dapat isipin natin, paano ba nagsimula ito? Ito, pwedeng natin pumunta nung panahon pa ni Kopong-Kopong, pero ito yung mga recent history ito, di ba? Right. Ang Amerika, tsaka yung mga NATO, nag-umpisa sila, nung nalaman nila, ang dalawang pinakamalakas na mga republika at bansa na malamang hindi susunod sa kanilang one world government. No? Alam niyo yung one world government, di ba? Yung gusto nila, isang mundo, tapos sila lang ang mamahala, yung deep state. No? Itong mga to, alam nila na ang Ruso tsaka China hindi papayag dyan. At malamang pati India hindi papayag dyan. Kasi malalaking bansa ito at may kakayanan na nuclear. Ipagtatanggol nila ang kanilang kasarinlan. So anong ginawa ngayon nitong mga NATO, mga deep state? They started the encirclement program. Encirclement, pinapaligiran nila ngayon ang Russia. Kanya gusto nilang makuha yung Ukraine. Tapos, lalagyan nila ng mga armas yan nakatutok sa Russia. Tapos, dito naman sa kabila, mayroon din silang encirclement of China. So, ang encirclement of China yan, nag-uumpisa sa Australia, tapos dito sa ang tawag dito, yung Singapore. Yung isang hawak ng Amerikano na lugar below India. Anyway, tapos meron pang Philippines, base militar ng Kano. Tapos meron pa silang South Korea at meron pa silang Japan. Itong mga bansang to ang gagamitin ngayon sa pag-encirclement of China. Yung isa naman, encirclement of Russia. This all was happening from 2012, maybe 2010, no? Nung inumpisahan nila itong encirclement na ito. Natatandaan nyo ba, nung 2012, sinabi ng Kano sa atin that they will be implementing the Asia pivot. Yung word na Asia pivot. Obama nagsabi. Si Obama. At ang ibig sabihin nun, kalahati o mas malaki pa sa kalahati ng puwersa nilang naval forces ng Amerikano, ilalagay nila dito sa Southeast Asian region. Kung titignan mo yung Southeast Asian region, Pilipinas ang base militar nila. Tapos ang presidente natin doon, etong hunghang na, yun, Diego Garcia, tama. Thank you, Randy.
Diego Garcia, sa may Indian Ocean yan. Tapos Australia, Diego Garcia, Philippines, South Korea, Japan. Yan ang encirclement of China. Tapos etong sa Pilipinas, magiging ba? Etong si Noynoy Aquino, sinabihan lang, kinindatan lang yata ni Obama, ibinigay na niya ang kaluluwa ng buong Pilipinas. Pumayag na siya na lahat ng ports and airports pwedeng ibigay sa Amerikano pag sinabi ng kano, kailangan namin. Pagkatapos nun, lalong-lalo na nung natanggal na yung Supreme Court Justice natin na si Corona, dahil alam nila, delikado, baka tututol ito, tinulak nila yung EDCA. Ano pa yung EDCA? Isang agreement between the US and the Philippines na makakapaglagay sila ng American military installation inside our Philippine military camps. Nasa loob ng Philippine military camp ang American installation. Anong installation ng tawag dyan? Ba? Pwede silang maglagay ng mga silos dyan para they can launch nuclear rockets. Na. At bagamat nandito sa loob ng Philippine military camps, ang pinarmahan ng mga tauhan ni Noynoy at pumayag sila, bawal malaman ng mga Philippine military kung ano ang nasa loob ng American installation na nasa loob ng kampo ng Pilipino. Hindi ba kahunghangan yan? Pero napakatanga natin. Pumayag tayo. Pero meron nagsampa sa Korte Suprema, kine-question niya yung kanyang constitutionality. Ayon ba sa saligang batas, pwede yan. Ang sinabi ng Korte Suprema, ang namumuno nun, walang iba kundi yung bata naman ni Noynoy na si Sereno, yung babae na walang alam at walang ideya sa sovereignty. Lourdes Sereno. Lourdes Sereno. Anong sinabi nitong Chief Justice na ito? It is constitutional. No? Hindi natin alam kung paano niyang hinanapan ng argumento yan. Pero sabi niya. So hanggang ngayon, meron pang EDCA dyan. Hindi natin alam kung pinayagan pang magtayo kasi pagpasok ni Duterte, kasi ang plano ng Amerikano, walong campsites ang lalagyan nila nito. Hindi ko alam kung umabot sa 8. Pero siguro tayo mga 3 o 4 na lagyan na yan. At hindi kayang paalisin ni Duterte. Maski na minumura niya yan, hindi niya kayang paalisin yan. At hindi aalis yung mga Amerikano yan. So we are in that situation. The encirclement of China and the encirclement of Russia. Now, sa kakaprovoke nila kay Putin, gumalaw si Putin. Pero tandaan nyo, bago siya gumalaw, nag-aayusan sila ni Xi Jinping ng China. Sabi niya kay Xi Jinping siguro, partner, itong gagawin ko. Mag-ready ka dyan dahil sigurado uupakan nila ako. Hindi ko alam kung baka matuloy ito ng gera
O pero gagawin ko lahat ng paraan para hindi magkagera. Pero mapipilitin akong kontroluhin ang Ukraine dahil gagawin nilang base militar laban sa akin. Ngayon, sinabihan niya, bakit niya sasabihin yan? Kasi yan dalawang yan, may alyansa. Ang alyansa nila militar, pag sinugod ka ng Amerikano, susugod din kami. Pag sinugod ang China, susugod din ang Russia. Kasi alam nila na ang deep state, itong mga one world government, yan mga nasa Amerika, yung mga tauhan ngayon, nila Obama, yan, sila Biden, yung mga nagpo-control sa kanila. At sa UK, at dito sa sa NATO, ang may hawak diyan puro deep state. Alam niyo na kayong ano yung deep state, di ba? Sila yung sumira kay Trump at ginawa ng paraan para hindi na manalo si Trump, gumawa ng milagro sa Smartmatic. Yan yun. Dahil si Trump hindi sang-ayon dito sa kanilang gagawin. Ngayon, ito ang plano. Anong pwedeng mangyari? I don't know, Itos. It's just I'm only speculating. Hindi ko sinasabing ito. Pero sa pag-iisip ko, ang Amerika hanggang ngayon ayaw sumabak sa gera. Pero pwede ba silang sumabak? Pwede. Pag sumabak sila sa gera sa Russia, makakasiguro ka nuclear na yan. Etong gera sa Ukraine, hindi yan nuclear. Ano lang yan, machine gun, bomb, mga tangke, ganyan. Conventional war. Pero pag pumasok na ang Amerika, malamang nuclear yan. Hihintayin pa ba ng China na maglalaban ng nuclear? Hindi. Sa aking palagay, hindi na. Pag pumasok sa gera ang Amerikano, yan sila Putin, sila Biden. Ako, ang aking tingin, agad-agad, ang China, i-invade niya ang Taiwan. Papayag ba ang kanudon? Hindi. Pag in-invade ng China ang Taiwan, magkakagera ba ang China at saka Amerika? Most probably. At pag nagkagera dyan, kasama ba tayo dyan? Siguradong sigurado. Kasi pinayagan natin ng mga bapor nilang pangdigmaan na kagarahe dito sa ating Pilipinas. At ang mga missiles ng China nakatutok dito sa mga bapor na pangdigmaan na babanat din sa China. Pwede bang mangyari ang ganyan? Pwede. Alam niyo po, siyempre ang pinag-iisipan natin, andyan si Putin, andyan si Biden, Biden, andyan si Xi Jinping, yung mga leader na matatalino. Pero meron mga hindi leader dyan na malilikot ang kamay at nangangati na yung kanilang mga daliri at gusto nang magpaputok. At pag minsan lang may nagpaputok at
maski na nagkamali kuno na magpadala ng missile sa isang bansa, wala na tayong panahon malaman kung sino yung nagkamali. Ang malawakang gera po, ubusan yan. At dapat nating katakutan ngayon itong mga nangyayari sa Russia at Ukraine. Balikan po natin yan. Sa akin po paningin, palagay ko si Ito sumasang-ayon din. Itong ginagawa ni Putin, hindi niya kalaban ng Ukraine. Ang kalaban niya, deep state. Hindi niya kalaban mismo pati si Biden. Ang kalaban niya, deep state. Yun mga gustong gumawa ng one world government, sasakupin ang buong mundo, at lahat itong mga bansang ito, kasama na dyan ng Ruso at China, hahawakan nila at silang mamumuno. Yang deep state na yan, lumabas at lumabas ang kanilang mga plano at kanilang pagsasalita na doon sa, ang tawag doon, yung 20, ano yun, yung meeting, ha? G20? Oo. Anong tawag doon? World Kay Schwab, Economic Forum. World Economic Forum. Ang namumuno doon, si Carl Schwab. No? Kung papakinggan nyo yung mga plano ni Carl Schwab, yun yung deep state. Yun ang tunay na kalaban ni Putin. At kung tutuusin mo, kung kalaban ni Putin ang deep state, dapat nga kampi tayo kay Putin. Sa akin pong personal na opinion yon, at hindi ako nag-iisa. Majority kami dalawa ni Ethan. Dito sa show. Yun lang yun. So, but yes, siyempre, just to discuss more, no? Yung sabi niyo speculative thoughts of chairman usually turn out more accurate. Then kasi nakikita po namin, marami po tayong nababalita, marami pong binabasa, and we of course research rin on what's going on. The other thing na nakita po namin, may kumakalat dun sa Telegram, sa iba't ibang accounts, na pag nakita nyo po kung saan tinatarget o saan tinitira ni Putin yung iba't ibang lugar sa Ukraine, doon rin po na-discover po kasi nila na ang US State Department, Pentagon, dati pa, they are funding bio-laboratories. And just recently, nakita po namin sa Telegram, dinilit po ito sa US State Department website na yung locations ng mga biolabs na to. Yung biolabs, parang bioweapons lab. So nakakatuwa, nakapagtaka, yun ang tinatarget ni Putin. Baka may alam siya na hindi natin pa alam. Alam mo po si Putin, napaka magaling na strategist yan. Okay, he is a lot smarter than people think, and si chairman nga sabi niya kanina, he is also a devoted Christian Catholic. So he has said before na the leadership of America bago kay Trump does not worship God. It worships God's enemy. Yan ang sinabi ni Putin dati pa. Oh, when he was referring to the US, di ba? The US leadership. During the time of Obama.
Sabi niya, hindi daw Kristiyano. They don't worship God. They don't worship God. They worship gods. God's Opposite. enemy. Enemy. Yan ang sinabi ni Putin dati pa. At sabi niya nga, when he says denazification, importante po yun. Because the world, dahil medyo na-brainwash na po tayong lahat, at iba, hindi pa nagigising sa brainwashing ng ginawa ng mainstream media outlet sa atin all of these years. Ang tingin natin kay Putin, napakasamang tao at napaka-diktador, ruthless and evil. Ang gusto lang niya, mag-invade ng ibang country. Pero nakikita po natin ngayon with social media and the internet that it's not all is not what it seems. Nag-uusap kami over lunch kanina ni Chairman and we were discussing a movie, right? Long ago. Kasi po sabi nga niya sa mga walang mapakita talagang duguan at gera ang CNN kahit naghahanap sila, ang mga mainstream media wala talaga silang makita na gano'n. And kahit gusto silang magpakita. Pero may lumalabas na mga pictures na nasa mainstream media, kinakalat sa Facebook, na kinakalat sa Twitter, kinakalat sa buong mundo, na yung mga duguan na tao and death. Pero lumalabas rin, after that, yung mga taga-Telegram, pinapakita na these are old photos of other conflicts na ginagamit lang ulit nila para dito. So nagmumukha silang talagang fake news. Yung mga footage na nakikita natin minsan sa internet na medyo iba pong gera yun. Yung iba nasa Syria, yung iba nasa Libya. So ginagamit lang nila, parang inuulit nila kasi wala silang mapakitang totoong gera. Tsaka ito ngayon yung sine na sinabi Wag mo. the dog. Alam niyo yung sine, may dating sine, Wag the Dog. W-A-G. Yeah. Parang, hindi ba po yung dog ang nagwawag sa kanyang tail? Yung aso. Yung, inaganyan niya yung kanyang buntot. Yung sine, ang sinasabi, Wag the Dog. Meaning, yung buntot ang siyang gumagalaw dun sa aso. Okay. Ang storya doon, sila Dustin Hoffman, tsaka kinausap ng mga membro ng CIA para gumawa ng senaryo ng gera. No? Mag-produce ng gera na fake. So, gumawa silang gera tsaka news. Yung fake news. This is breaking news. Kaya, no? At sasabihin nila, may yung na-atake dito sa tapos meron silang babae hawak-hawak ganito yung bata, gumaganyan. Tapos meron pang pusa yata, yung nakita ko basta. Yes, pusa. Tapos pinapakita na sira yung mga building, ganyan, gera no? Tapos patuloy ang gawa nila ganyan sa studio lang. Kuha sila ng mga footages from other movies at ginawa nilang sine. Naniwala ang tao. Hindi ko alam kung ano yung puntirya nila doon para yata para ma-elect ang isang... No, yung presidente up for re-election. Tapos may skandalo na lalabas. Big scandal na may sa presidente. Ngayon sa presidente, kumuha sila ng specialist, si Robert De Niro. At siya yung kumuha sa movie director, Hollywood director. Nagawa tayo ng crisis para hindi tignan ng tao ang totoong nangyayari. Yun ang Wag the Dog. Para malihis. Malihis. Ang focus ng tao. That's Wag the Dog. Para manalo ng re-election yung presidente. Gawa silang gera. Talagang gumawa ng gera talaga. Pero sine lang. Sine lang. Ang inatake nilang bansa, maliit na bansa na kunwari, inaapi yung kanilang mga citizens. Tapos, gumawa sila sa isang sound studio, special effects, green screen, parang sa atin dito, sa likod, green screen. Tapos, kunyari, may gera. Pinakita nilabas ngayon nila sa mga CNN, sa mga news. So, lahat ng tao biglang, bakit may gera dyan? Anong gagawin natin?
So, ang presidente nag-declare ng war doon sa maliit na bansang yun na hindi alam, walang kamalay-malay na meron na silang gera. Yun ang wag the dog. Yan ang paggamit sa fake news. No? At sabi ko, parang hindi malayo. Right. Hindi malayo dito sa nangyayari. Ang naghahanap tayo, tandaan nyo yung mga gerang nakita natin. Talaga, tututukan nila yung mukha ng tao na durugan no? Tsaka duguan. Ngayon, wala silang maganyan. 4 na araw na. Ang pinapakita nga nila yung mga fake. Fake picture na pala, nung mga researchers online, sinasabi nila, teka muna, nagamit na yan dati. Same girl, same babae na duguan na nilagay sa front page ng magazine ng Daily Mail yata sa UK. Tapos, parang ginamit na niya na. Dati pa yan hindi naman totoo yan. So, ginagamit nila, pinapagkalat ngayon nila sa Facebook. Kaya nakikita nyo, ang dami, I stand with Ukraine. Let us pray for Ukraine. Pati, ay nako. Kaya, nakalimutan na natin, meron deep state. Yes. Nakalimutan na natin na meron tayong kalaban na one world government. Dahil pinasok tayo dito yung media, propaganda, tuloy-tuloy. Magaling ang mga Ukraine, lumalaban sila, demonyo itong si Putin at saka si Xi Jinping. Yung mga napakagago naman, kala mo matatalino, sumasakay. Sumasakay. Takot yan si Putin at si Xi Jinping sa Amerika dahil yung kilala ko talagang alam niya siyang nag-install ng mga baril at mga kanyon ng Amerikano. Kanya alam niya malakas. Mariose po. Kung yan ang babasihan natin, talagang problema tayo. No? Problema, at ito yung mga taong kala mo talaga nag-iisip. Sabi nila, nag-iisip siya. Ang sitwasyon ngayon, ito, there is a global financial ongoing collapse. The economic situation of the United States is in a very delicate position. They have never experienced 10% inflation rate before. The only time was sometime during the war. And this is going to get worse. This is the situation that they're in. The other thing is this guy Biden cut off the Pipeline. from Keystone Pipeline. Keystone Pipeline na magbibigay sa kanila ng malaking tulong sa langis ng kakailanganin nila. At meron sila ngayon, hanggang ngayon bumibili sila ng langis sa Russia. Pag pinilit nilang pigilin ang sanctions, economic sanctions sa Russia, isesarado lang yung langis. Pero pag sinarado mo ang langis, mapepwersa ang Amerikano manggera dahil hindi kakayanin. No? Ito yung mga sitwasyon ngayon. At kanya itong si Putin, ang ginagawa niya, linalaro niya si Zelensky. Huwag ka munang susuko. Huwag ka munang magbibigay ng ganito. Hintayin muna natin. Ang gusto niya, sana, bumagsak ng tuluyan ang ekonomiya ng Russia dahil dito sa economic sanctions. Tapos, bibigyan nila ng pera yung mga oposisyon sa Russia para magrevolusyon laban kay Putin. You can see that that's the direction they're going. No? At binibida na nila ngayon yung mga matapang na mga Russian citizens that are voicing their opposition to this war. Siyempre.
Wala naman eh. No? Yeah. Pero sinasabi nila meron. Gera, invasion and Oh. war. Ito ang gagawin nila. Mm. Now, I think Putin is smarter than that. And he has already seen that happen. Right. And if you push him against the wall, then you will have a war. No? But not because he wants a war, but because all of these deep state people Want the war. want a war. Because they cannot have one world government Mm. and a independent Russia, independent China, and independent India. Mm. Mm. Tayo, kaya nilang walis-walisan. Tayo, hindi na nila tinatanong kung Anong anong gusto role natin? Kasi ang mga liderato natin sa Philippines, pwedeng bilhin eh. Lahat pwedeng bilhin sa Pilipinas eh. So wala na silang... Ang Pilipinas, they don't even consider important anymore. They know our leaders are prostitutes, Yeah. Corrupt. and even the so-called intellectuals in the Philippines Right. are pseudo-intellectuals. Right. They're not intellectuals. Kunwari lang. I've heard, I'm sorry to say, some professor in UP, no? I heard today another professor from LaSalle, no? All of them talking about this. And some who claim to be historically proficient, no? Mm. About Russia and all of that. I'm so disappointed, no? That they do not see, they only all see what is being fed to them by the mainstream media. Correct. And yet, they are trying to sound intellectual. Scholarly, intellectual. Eh kung yun lang sasabihin mo, sinabi ng CNN, huwag ka nang magsalita. No? Sinabi ng Rappler. Ang gawin mo, kung matalino ka, kontrahin mo. Right. Kontrahin mo yung mga mainstream media at magbigay ka ng tamang Yes. at kalabanin mo dahil anyone, dapat over the years, we should have seen Mm. that anyone that CNN, Fox News, and NCNBC, and mainstream media, Right. ANC, ABS-CBN dito, GMA, na TV5. sinusundan nila yung storyline, Right. yung narrative. One, bayaran. Mm. At pangalawa, ginagago lang tayo. At karamihan, kasi intelligent daw siya, historian daw siya, professor daw siya. Kung yun lang ang sasabihin mo, tama ang sinasabi ng CNN, kakahiya ka. Oo. No? You should be ashamed of yourself claiming that you're such a historian. No? You're nothing but an ignoramus. You read so much, no? And yet you don't retain anything. You don't learn anything. It's sad. I've heard them talk. Mm. So, hindi ko naman sinasabing mas magaling ako sa kanila. Pero itong sinasabi ko, kami ni Itos, kalaban ang mainstream media. Mm. Kalaban ang deep state. Kalaban ang one world government. Okay? Sino ngayon ang lumalaban dyan? Ngayon, si Putin. Yep. So, kung kalaban ni Putin ang deep state, one world government, tsaka yung, ano yung pangatlo yung sinasabi natin? Oh.
Kung kalaban niya yung deep state, one world government, globalist at lahat sila, no? Kalaban ni Putin, kampi na ako kay Putin. Correct. No? The enemy of my friend is my enemy. No? Paano na yun? The enemy of the... Ano? Yeah. Ganyan Enemy yun. of my enemy is my friend. Yeah. The enemy of my enemy is my friend. Yeah. That's what it is. Ganyan yun. Pag-isipan yung mabuti itong mga lumalabas dahil talagang masalimuot. Yeah. At ang mainstream media is one very, very potent weapon. No? Para pong daig pa yung nuclear bomb niyan eh. No? Kasi malawakan, gagawin kang tanga. No? At lahat ng analysis mo pipilitin mo na maging akma Sa bias mo. sa CNN. Tama. Baka gusto niya kunin siya as a resource person. Yun eh. Ganun din sa US eh. Yung mga yan, they talk, kunyari, academic sila, kunyari, dalubhasa sila, pero hindi naman. Parang sinasabi si Maria Reza Dalubha, expert sa terrorist. Baka information terrorist pwede pa. Diba? Yeah. So, but again, just to add po, yung sinasabi na, alam mo si Putin, but we can have a whole show about who this guy is. Hindi po namin idolo si Putin. Pero naintindihan namin kung anong ipinaglalaban niya. At kaya kampi kami sa kanya. Alam niya kung sino yung kalaban. At hindi siya takot lumaban sa mga to. You know, in the past years, pakinggan niyo po yung mga sabi niya, dati pa niya sinasabi to. Sabi niya, 95% of all terrorist attacks in the world are from the CIA. Mm-mm. He was saying that. And he also was accusing the US. Sabi niya, may bioweapons lab silang tinatayo dyan sa Ukraine. Mga 8 daw. At is it any surprise that yung unang banat ni Putin doon sa mga biolabs na doon ang nasisira. Sabi nga ni Zelensky, tinatarget po ng mga Russian forces ang mga military installation. Hindi malayo na isipin yung mga biolabs, bioweapons labs, nandun rin. May mga mapa makuha kayo sa internet, hanapin nyo lang, tsaka sa Telegram, hanapin nyo lang po. Nandun yung mga mapa. If you put the two maps together, yung mga strikes ni Putin, tsaka yung alleged locations ng mga biolabs, kita nyo, nagkakatugma sila. No, this guy knows what he's doing, sabi nga ni Chairman. He is not, alam po niya, he was formerly Secret Service in the KGB, right? In the Russian. He oversaw the transition and took out all the oligarchs from Russia, while favored a few, of course. Hindi naman to si Angel, si Putin. Pero alam niya kung ano dapat ang gawin. Alam niya yung sinong kalaban. And like sabi nga, mention nga ni Chairman kanina, yung WEF, the World Economic Forum, is headed by Klaus Schwab. Si Klaus Schwab po, ang inumpisahan niya yan, the same time, 1971 or 72, yung World Economic Forum na yun. Kung kailan pinalitan yung buong kailan kumalas yung US sa Bretton Woods agreements at pumunta na tayo sa floating exchange rate system. Ito pong si Klaus Schwab, meron siyang history na Nazi. Tulad ni Prince Philip, tulad ni Prince Bernhard, yung nagumpisa ng WW, magkasama silang lahat. Naka-uniforme silang German, sundalo. Yes. Marami po. Alam ni Putin ang eksaktong sinasabi niya, na sinasabi niyang denazification. Tatanggalin natin yung mga pasistan ganyan. Because these guys are real, hindi
informed. They're really po Nazis. Talagang gusto nilang mangyari. If you listen to Klaus Schwab talk now about the Great Reset, it is a fascist world that he is proposing. Fascista po ang gusto niya. At pag nag-research po tayo, since after the World War II, makikita po natin, matitrace natin yung mga to. The other aspect of the Ukraine thing, I think we mention it, Chairman, about how much the U.S. still buys oil from Russia. Yeah. And Germany is totally dependent on Russia on the oil. Yeah. Yeah. And that's another thing. So sabi nila, anong gagawin namin kay Putin? How can we give him sanctions? Tayo yung patay. Right? Germany and Italy are And getting Italy. a lot of oil from. So, yun na ang reklamo ni Trump. Kasi, when Trump was president, pinagalitan niya yung NATO. Sabi niya, kami nagbabayad nito for your security. Dapat. Kami pinakamalaking funders kami. Pero bakit? Why will you go into a deal with Putin? We're paying for your protection against Putin, tapos doon kayo bibili. Sabi niya, hindi na namin ipa-fund yung NATO. At kinat nila. Pag upo ni Biden, binalik niya yung funding. At kinat niya yung oil pipeline. Tatandaan nyo si Biden, ha? Yung anak niya, tsaka siya, Right. may mga underground dealings with this corrupt officials ng Ukraine. Right. Tandaan nyo, lumabas yan nung panahon ni Trump, no? Pero ngayon nakalusot sila. No? Eurysima, yung company na yun. Maraming ganyan, lalo na siguro ngayon na presidente siya. No? Kaya siguro takot na takot si Biden kay Putin. Kasi pag nakat yan, Sigurado. so mabubulgar lahat ng mga secret deals niya dyan sa Ukraine. But the more important thing, I think, with what Putin is doing, kita mo nga, sabi nga ni Chairman, kung gera talaga gusto niya, gera ang gagawin niya. Pero parang hindi. And he said, this is not war. I'm not declaring war. It is a special military operation. Wala siyang sinasabing declaring war against Ukraine. Wala siya. In fact, ang speech po ni Putin, sabi niya, I call on the Ukrainian people to take back their government. Take out these guys who are not the real leaders. These neo-Nazis, Neo-Nazis, fascists, you should take them out. Yes. Sabi niya. So yun ang po nangyayari ngayon sa region na yun. And Russians are not indiscriminately killing people. Ang nagpapanik po, ang nakikita po namin, yung deep state with their CNN. Kaya ang lakas nila magsumigaw. Parang kawawa naman, di ba? Ukraine, ang sama ni Putin. Di ba? Buhos yung propaganda nila. Grabe sila. Grabe sila. Buhos talaga. Walang tigil. Right. Wala na silang masabi, paulit-ulit na lang na masama si Putin. No? At napakatapang ng presidente ng Ukraine. Right. Pero wala namang nangyayari. Wala namang nangyayari. Pero sige nang sige, kasi yan ang propaganda. At pumapasok sa lahat ng nanonood kasi may gera nga. Right. Kung titignan mo yung footage ng gera, parang walang gera. May mga putok-putok dyan, no? Pero walang gera. No? Right. Yan ang dyan. Kahit gusto may mangyari, walang nangyayari. And yet, this involves Russia. Right. All the wars that the U.S. got into in the Middle East were all bloody. Sabi nga nila in the past, how many years? From 2001 yata. George Bush. Up to 2000, no? Yeah. After The 9/11. the number of human beings killed during the war that U.S. was War on involved in Terror. was something like 30-40 million. No? Yep. Si Putin ba involved sa ganyan? Hindi.
nung sumali siya dyan sa Syria, hindi, para lang patayin yung mga ISIS. Right. Yung ISIS, kagagawa ng Amerikano. Right. No? Right. Kaya hindi mapatay-patay yung ISIS during Obama's time. Eh, siya ang gumawa nun eh. Siya, mga tao niya yun eh. Pagpasok ni Trump, sinabi niya, oh, kayo na. Pinasok ni Putin. At tinira niya yung ISIS. Nawala yung ISIS bigla. Pwede pala if you see sino yung gumawa nun. So this is what we're dealing with, guys. I wanted to ask Chairman his opinion. I'm sure he touched on this kanina. Do you think China will do something with Taiwan? If the US gets into a shooting war with Russia itself, I'm almost sure that China will invade Taiwan. And if that happens, two things the US can do is to go to war against China or just to not do anything. But it's hard to think that the US will not do anything. And if China and the US go into war, then the Philippines is involved. Oh, at our doorstep, yeah. Yes, because Yeah, Taiwan's just we right allowed the warships of the US to be here. Right. And they are all pointing their guns at China. Part of that encirclement of China. So that's how it's the war in Ukraine is not far from the Philippines. It only takes a decision coming from the US. If Putin says, all right, let's go to war, no? And that's it. We're at war. And nung tinanong ako sa isang interview, pag nagkagera bang Amerikano sa Russia, sa palagay mo ba tataas ang halaga ng gasolina? Sabi ko, ang pagtaas ng halaga ng gasolina pag naggera ang Russia at Amerika ay pinakamaliit na problema natin yan. Yep. Ang problema natin Survival. is survival. Right. No? But what can the Philippines do now? Hoy, medyo, tingnan nyo lang itong mga kandidato natin. Tingnan nyo sila. Yan mga kandidato ninyo. Meron na kayong napipagpipilian. Ano sa palagay nyo ang kakayanin nilang gawin? At dapat bang meron tayong gawin? Oo. Huwag kayong papayag na sasabihin sa wala tayong magagawa dyan. Malaki sila eh. Maliit lang tayo. Kung ganyan yung leader mo, tapon mo na yan sa basura. Maski gano'n ka kamahal sa kanya. Kung ang leader mo ganyan, malaki sila eh. Wala tayong magagawa. Eh wala na. Meron tayong magagawa. Ngayon pa lang dapat. Noon pa dapat ginawa na natin. Kung nakikita natin itong pangyayaring ito. Noon pa, sinasabi na namin dito sa programa, sinasabi na namin sa ating talakayan, na yung Russian-Ukraine issue will blow up. Noon pa, and this is what's gonna happen. Exactly as we had forecasted. At that time, nobody was interested to hear about Ukraine. And I said that is very, very important. Anyway, so what can we do? Well,
nakikita natin nagbabadya o posibleng magkaroon ng malawakan digmaan. Anong gagawin natin? Tatago na lang tayo sa lungga, mag-uukay tayo ng lupa at we start covering ourselves? No. We have to do something proactive. We have to make a move towards promoting peace. First, in our region, we cannot call for world peace while Ukraine and Russia and NATO are at war. World peace, we pray for you, Russia, please stop it. Yan ang nangyari. Ngayon, dito sa atin, sa akin, kailangan we promote peace. Ano ang pinagpunod dulo ng pag-anuhan natin dito? May mga bata ang mga Amerikano, dinidemonize sila yung China. Ang sabi ng mga Amerikano, ang kalaban China. Ito mga iba naman, sabi nila, dapat China kasi ang China masama. Ang intention ng China mag-invade sa Philippines. Hindi ko alam kung saan nang gagaling yung ganyang klaseng kahungangan. Hindi. Ang naka-invade sa atin ngayon, Amerikano. Sila nandito sa atin. Tayo yung kanilang military base. Kung papayag kayo dyan, di sige, doon ka na sa Amerika. Doon ka na tumira. At siguro nga, doon ka nakatira, pero pagpunta mo dito, kala mo kung ano kang sikat. No. The U.S. is here because of that encirclement of China. The issue that they're saying is they are here because they want to protect freedom of navigation of the Malacca Straits going through the China Sea, going towards Europe. That has been reiterated to be the principal issue. And that China is a threat, that they will block it, and if they block it, it will be shutting down 95% of the world's commerce. Has China taken the steps to do that? No. Who is the one that brought the warships here? The U.S. They brought it to China Sea and they're flying it. What did China do after that? Well, what they did was create a defensive posture. Ginawa nila yung airstrip dito sa contested area, disputed area. They did put the inside our territory. Yung disputed area is we say it's ours, they say it's theirs. So, bakit sila naglagay ng airstrip dyan? Andyan na yung American warships. Susugurin na sila. Wala ka pang gagawin depensa para sa iyong sarili. So, anong gagawin talaga ng Pilipinas? Kasi yung Pilipinas, parang sasabihin lang ni Duterte, we are neutral, we don't want to fight with anyone because we are so small, we cannot go to war with them. No, that is not the case. We don't want to go to war. But what we propose dito sa KDP, Katipunan ng Demokratikong Pilipino, yung partido po namin, ang aming pinopropose as a foreign policy that should promote peace rather than create the conditions for war. Ito pong 10 miyembro ng ASEAN nations,
Indonesia, Thailand, Philippines, Singapore, Myanmar, so on and so forth. Yan po, pag tinotal mo lang populasyon na yan, about 400 million. Hindi po maliit yan. Kung tayo lang Pilipinas, pobre na tayo, konti lang tayo, talagang wala tayong boses. At meron na tayong inferiority complex pag harapin mo yung China. Pero, kung magkakaisa ang ASEAN at parang isa lang ang spokesman, at itong ASEAN pupunta sa China at kausapin ng China na sasabihin, alam nyo, Mr. China, ang Southeast Asian region, kami to. Ang populasyon namin, 400 million. Ang hinihingi namin sa iyo, magsama ka tayo, China and the ASEAN, magkaroon tayo ng pagkakaisa upang magarantiya natin sa Amerikano at lahat pa ng mga ibang bansa na may freedom of navigation dito sa Malacca Straits hanggang papuntang Europa. Pag nagawa po natin ito, kasi mawawalan po ng rason ang Amerika at mga iba na bakit sila nandito. At ang mangyayari dapat dyan, sabihin natin freedom of navigation ng lahat ng klaseng vapor. Vapor na pandigmaan, vapor na pangangalakal, at lahat, no? Dadaloy dito, pwede silang dumaloy, walang sisita sa kanila. Pag napapayag natin, kasi sigurado naman to, ASEAN tsaka China. Alam nyo po, that's going to be 1.8 billion people. That is guaranteeing freedom of navigation to the world. Once you can get that thing, an agreement, so that the U.S. will now fly this whole area without any problems. The next step is for China and Thailand to immediately construct the Kra Canal. The Kra Canal, K-R-A, Kra, is a lugar po sa Thailand na pinakamanipis ng bewang ng Thailand. At ano lang siguro yon, mga 50 kilometers ang nipis nun. Kaya pong gumawa ng kanal, parang Suez Canal, parang Panama Canal. Mabilis na mabilis magagawa po ng China yan. Siguro 2 taon kaya nilang tapusin yan. Anong mangyayari? Yung Kra Canal na yon, manggagaling din sa Indian Ocean at it's an alternative route going through the China Sea. So magiging 2 na ang daluyan ng mga vapor padaan dito sa China Sea papuntang Europa at pwede din balikan. Isa yung Malacca Straits, itong dumadaan dito sa tabi ng Pilipinas, tsaka ng Indonesia. Ito yung Malacca Straits, tsaka ito yung isa, yung Kra Canal. Pag 2 na yung daluyan dyan, hindi na natin pwedeng gawin issue ang freedom of navigation dahil
magiging redundant na. And if that happens, it now opens up the possibility of China, Philippines, Vietnam, Malaysia, Indonesia, and other Southeast Asian nations, Thailand, to go into joint economic projects that are going to be beneficial for our populations on the resources of what we call China Sea or West Philippine Sea. Ano po, saan po nanggagaling yung ganitong klaseng pag-iisip? Nanggaling po yan dito sa ating pagsusuri na noong 1648, meron pong pinagkaisahan ng mga nag-aaway-away na bansa. Itong Spain, Netherlands, Sweden, Germany, France, ano pa ba yung Sweden, nandiyan na. Spain, nandiyan na. So, ano ang pinagkaisahan nila? Kasi nag-aaway sila, patayan ng patayan. 30 taon nagpapatayan. Kasama na po yan yung 100 Years War. Ang nangyayari, meron silang daluyan ng kanilang mga vapor na nagbebenta ng mga tela. Kasi yun ang principal at dumadaan dito sa Rhine River, River Rhine. At ang nangyayari, tuwing dadaan dito yung mga vapor ng iba, pinapatawan sila ng taripa. Kung papasok sila dito sa mga liliit na tributaries, pinapatawan pa rin ng taripa. So, nagiging mahal yung kanilang binibenta at hindi nila mabenta. Kanya nag-iisip yung mga iba, girahin na lang itong mga nagtataripa para hindi na sila kailangan magbayad. Dito sa patayan nila, nagkaisa sila. Sabi ng France sa kanila, kung talagang gusto nyong magkaroon ng kapayapaan, gumawa tayo ng isang pagkakaisa na agreement na ang prinsipyo advantage of the other. To favor advantage of the other at hindi sa'yo. Ang mga solusyon mo, yan, Westphalian Treaty, ang mga solusyon mo, kinakailangan may pakinabang ang kalaban mo at hindi ikaw. At pumayag sila dyan. At nagkaisa sila dito sa pagsusulat nitong treaty na ito, 1648. Ang nangunguna dyan noon si Cardinal Mazarin ng France. Dahil yun nga ang nangyayari sa River Rhine, pinagkaisahan nila na wala ng taripa. Magkakaroon lang ng taripa kung papasok ang mga bentahan ng isang grupo sa teritoryo. Balik na naman po tayo dito sa Ating Katipunan. Pasensya na kayo at baka pati tayo na cyber warfare. Kanina po, pinapag-usapan ko itong Treaty of Westphalia. Ito pong ginamit nila yung mga daluyan ng tubig sa Europa, River Rhine, not as territorial boundaries kasi yung po ang original na ginagawa kaya
gera, but more as economic corridors. Kung sasabihin, pwedeng dumaloy ang mga vapor doon at benta yung kanilang ano. Tapos magbabayad lang sila ng taripa kung papasok sila sa isang bansa. Yan po ang naging template. Ito pong naging sistema ng maraming territorial disputes sa buong mundo na ginamit itong Treaty of Westphalia as a model for resolving these territorial disputes. All the time, what happens in territorial disputes, no, is an economic agreement that benefits all, no? And by that time, when everybody is trading with each other, you know, if you're transacting and trading with each other, it builds up trust. And that trust is more solid in terms of your closeness than these territorial boundaries. No? And this is what happened in Europe. Yung Treaty of Westphalia, which was based on the principle of the advantage of the other, that everybody out of these 5 countries was asked to make his proposal to the advantage of the other and not to himself, became the basis of the development of what we now know as Europe. Dahil po dito, nagsama-sama na yung ibang mga bansa na ganyan po din po ang mga prinsipyo na dinadaanan nitong mga rivers tsaka common facilities at kanya naging malapit ang mga bansa to each other. And that was the beginning of the concept of Europe. That's why they were known as Europe. No? Hindi pa yung opisyal, pero ngayon lang yung nangyari itong opisyal na one ng Europe. Pero yun po ang pinagkaisahan. At alam nyo, nung nagsama-sama itong mga bansang ito, ano ang nangyari? Sumiklab at gumaling yung tinatawag natin Renaissance. No? Dahil po dito sa nangyaring ito, umunlad lahat ng mga bansa at nagkaroon ng kakayahan ang mga tao na maging creative economically and in the arts, no? And philosophically then. So ito ang pag-uumpisa ng Renaissance period. At kung meron kayong naririnig na yung tinatawag na yung panahon sa Europe na umunlad, ito yun. That laid the basis for the growth. So, balik tayo dito sa China Sea. Wala pong original dito sa sinasabi namin. Sabi lang natin, magbigay tayo ng proposal for the advantage of the other. Ano ba yung advantage na gusto ng kano? O yan, freedom of navigation. No? Maski mga aircraft carrier, daan mo dyan kung gusto mo. Diba? At ihingin ba natin sa Amerikano yung, bigyan mo din kami ng advantage. Wala na silang kailangan ibigay sa atin kasi nasa atin na yun eh. No? Pag natuto sila dito, maglalagay tayo naman ng crack canal para hindi manatiling problema itong Malacca Straits.
Pag may crack canal na, yun din ang advantage ng buong Southeast Asia. Tapos pag merong ganyan na, madali nang makipagnegosyo sa lahat ng ating karatig bayan. At kung gusto din ng Amerikano sumali, di pwede sumali. At pag nagkaroon ng ganitong klaseng economic development, this area, sigurado, mababawasan ang threat ng gera. Pero kailan pa yon? Gawin na natin sa lalong madaling panahon. Baka maunahan tayo ng gera. I just hope that we can do it before wars start, or else it will become useless. The thing is, what is sad is if we know that that has to be done and we don't even try. Pero I am almost sure that all of these presidentiables do not know and do not understand what has to be done. That's really sad. Do you know who would understand this? None other than the KDP candidate for president. None other than General Antonio Parlade, who understands this, has the intellectual capacity to absorb it, and the moral courage to lead and do what is right. He's the only one. But I think because he's the only one, the oligarchs saw to it that COMELEC was not ever going to allow Parlade to run for president. They saw to it that the issues that the media was focusing on was only on BBM's disqualification. In the meantime, the real travesty of justice is they ignored, COMELEC ignored all of the petitions of General Parlade to allow him to run for president under KDP. They ignored it. And yet, to my mind, he's the only real leader that our country needs right now. So we'll see what happens to our country. Okay. Okay? So yeah, we have about 9 minutes left. We will read our text messages coming in again, and hopefully some of them we can react to. We have time. Sige. Okay. Wait for Bear. All right, Consuelo Gomez Valdes. I'm watching to learn more. Eva Ozagal, watching from Isabela Region 2. Ronald Nanoy, good evening, Sir Butch, Saitos, Mabuhay, and KDP, watching from Santo Tomas, Batangas. Franz Ayalin, good evening, Sir Itos, Sir Butch, at lahat ng nakikinig sa KDP. Joe Bederio, good evening po, Sir Butch, Itos, mabuhay po kayo, watching from Jeddah. Mary Mueller, masalamat naman, nandiyan kayo at patuloy na bibigyan ng paliwanag sa mga taong sadyang nalilito sa mga demonyo. Good evening po sa lahat, watching from Germany. Cesar Soberan, Geopolitics and International Relations. So much to learn from you, Sir Butch and Sir Ito. Fox Beringel, good evening, Sir Butch, Itos, God bless po. Good evening, mga kapatid, God bless. Annie Perez de Los Santos, oh, si Annie, kanina nandito sa bahay. Good evening, Sir Butch and Sir Ito. Sweet but psycho, mahalaga kay Putin yung relihiyon. Cathy Cruz, shoutout from Stella Maris Beach Resort in Bagak, Bataan. Pakibati po mga staff sa Stella Maris.
LV, Flor, Perlin, Angelo, Argel, Dondon, Elmer, Christian, Utoy, Aldrin, and Cathy Cruz. Janeta. Mag-ingat kayo dyan. Jinky Bill, tama po kayo dyan. Watching from Germany din po. Napansin ko lang mga kapwa Pilipino natin ay nag-aaway na naman dito sa Facebook dahil sa mga nangyayari sa Russia at Ukraine. Samantalang tayong mismo dito sa Europa ay nag-oobserba at cool lang. Gino de la Concepcion, they installed Poroshenko. Yes. That's right. Just spitballing po. Is Putin invading or is he liberating occupied entrenched territory? How many US-funded biolabs in the area? Correct. Those are questions we addressed kanina, Gino. Gloria Berting Bondok, mabuhay ang KDP. Benjamin Gutierrez, ganda gabi Sir Ito, Sir Butch, mabuhay po kayo. Nagpapabati pala si Fabian Lamok ng Pasig. Pasig City. Magandang gabi sa iyo, Fabian Lamok. Good evening, Fabian. Zenea Arcilia, good evening, Prof. Butch Valdes and Sir Itos. God bless you both. Ira Mesor Anibol Silan, good evening po. Randy Castillo, Diego Garcia Island, Sir Butch. Yes, Yeah, thank correct. JP Samson, yes Sir Butch, hindi alam ng taong istorya at ibang international media ay bias. Kaya naniniwala mga walang alam, pati sila umiinit. Tsaka Sir Butch, Jewish pala si President ng Ukraine. Yes. Roch Almazor, good evening Sir Butch, Itos watching from Tanza, Cavite. Mabuhay ang KDP. Marisa Buya watching from Hong Kong. Gay Hinoo, they could be planning to hack the worldwide financial system. Jinky Bill, sabi po ng isang China expert dito sa Germany nung magkaroon ng Winter Olympics sa China ay may 15 contracts na pinirmahan ang Russia at China pero walang nakakaalam kung ano at mga nilalaman ng mga contracts na ito. Alfredo Oredina, Falkland Islands is waiting to be taken back by Argentina. NATO was organized to suppress Russia. Correct, 1949. Alfredo Villaflor, Cold War, umpisa yan ng Cold War. Alfredo Villaflor watching from Connecticut. It's high time to drain the swamp. I think that's what we're seeing now, Alfredo. NIU, everybody dies even if you're deep state. Blitzwing, good evening Sir Butch Itos. Ginagawa na lang masama si Putin. Pinagmumukhang masama si Putin. Correct. Panic na po yung deep state propaganda machine ng mainstream media. Attorney Bango Oil, good evening Prof. Butch and Sir Itos. We look forward to your take on the raging Ukraine-Russia conflict. Kampi din po ako kay Vladimir Putin sa one world government ay kasali yung mga political elite ng Washington. Kahit kasi ex-KGB si Putin ay devout member siya ng Russian Orthodox Catholic at niregaluhan pa niya si Pope John Paul ng copy ng Russian Mother Virgin and Mary and Child. May coverage ang SMNI sa Ukraine hosted by Sas Rogando Sasot. You might find it useful. WION, Fox France and others are too histrionics and needlessly dramatic. Biased pa. Yung mga na-mention nyo po are all propaganda arms. Okay, so they use them to promote fake news. Yan ang hindi na sila news outlets talaga. Randy Casillas, sir, sa Davos World Economic Forum sa Itos Putin dating KGP. Correct. Ernie Ocampo, good evening KDP. Mabuhay po kayo lahat na sa inyo, Chairman Butch Valdes at sa iyo, Sir Itos Valdes. Mabuhay ulit kayo. Sweet but say, tama lang ang desisyon ni Putin. Yes. Gay Hinoo. War was the business of the U.S. Manufacturing of armaments sustained their economy. Jinky Bill, itong dating leader at chancellor ng Germany, best friend ni Putin at kinaiinisan ng maraming tao dito at sinasabihan ng bagong health minister ngayon dito na diktador daw sila pareho. Ha ha ha. Pero para sa akin, siya ay diktador kasi hanggang ngayon push na push ng bakuna at ayaw mangyari ang Freedom Day sa March 20 at patuloy na nanakot na 10 years po daw itong COVID. Mga sir, what can you say naman po sa sinasabi ng Pope na Vatican na war is the failure of politics? WEF, World Economic Forum po si Klaus Schwab, right?
madaling sabihin nyo na siyempre, war is always the failure of politics, hindi po ba? No? Mm. Pero the Pope must understand the real powers. Pati palagay ko ang Pope Francis nadadala dito sa mga deep state at nalilito siya at kung sino yung mga tunay na kalaban ng taong bayan, ng taong ang sangkatauhan. Okay. Mel Elizalde, salamat po sa makabuluhang impormasyon at dapat malaman ng buong mundo. Matt Dusing, breaking, Putin hits US-Ukraine biolabs. Yes, yung link na po yon. Yan, marami siyang link na nilagay. Thank you, Matt. Sige, baba. Clates Osernokovich. Good evening po. Tatakbo po ba kayo, Senador Prof. Bush Valdes? Malaki po rin ang tiwala ko sa inyo. Salamat po. Pero hindi po tayo tatakbo. Pero pwede kayong umasa na tuloy-tuloy tayo dito. Na lumalaban. That ang importante po ay mapaliwanagan ng ating mga tao, ang ating mamamayan hinggil dito sa mga importanteng issues na ito. Hindi naman tayo kailangan maging senador para makatulong sa mamamayang Pilipino. Okay. Ver de Guzman, salamat KDP sa pagbunyag ng mga masasamang plano ng Deep State, New World Order, World Economic Forum, laban sa mga sovereign nations. Yes, tama yung sinabi mong sovereign nations. Remember po, I just wanted to remind everybody, when President Trump addressed the United Nations and World Economic Forum, sabi po niya that the future does not belong to the globalists but to patriots. Yeah. And he wanted each country to be strong, each of them in their own right. Maganda po yun. Alfredo Redina, a bit of Ukrainian history yan. May link siya. Randy Casillo, binanatan na naman ni Trump yung mga deep state sa US nung nag-speech siya sa CPAC kanina sa Florida. Right. Matinik talaga si Putin. Inunahan niya ang mga deep state na sakop na nilang Chernobyl ng Russian army. Totally dependent sa Russia and Germany, lalo na sa natural gas. Winter naman ngayon. Correct. Mick Pebs the 13th. Napakatalino ni Putin at hindi madaldal. Ang mga kano, madaldal. Si Pinoy, madaming tangam bobo makakomento na napaka-gago daw ni Putin. Panay-nood lang kasi ng porn. Alam, yung pinuno ng Ukraine, pag nagsalita, parang lutang din. Parang kakambal ni Lenlen. Kung nakinig, dialogo siya kay Putin. Nakipag-dialogo siya kay Putin ng maayos sana, di walang ganyan. Kaso puppet siya ng West. Gusto niya din kumita kasi. Kaya nga po, bago nila banatan, sinasabihan muna nila ibaba ang armas. Kung hindi, bubombahin sila ng Russian army. Eusebio Mariano watching. Papa Will Vlog. Good evening, Sir Butch. Mabuhay kayo. Mel Elizalde, saan po patungo ang mundo kung katotohanan ay laging natatakpan ng kasinungalingan? Patnubayan po tayo ng Diyos. Mabuhay po kayo ang tunay ng mata ng katotohanan. Jinky Bill, kaya pinayuhan po ako ng life and health coach ko dito sa Germany na huwag nang manood ng TV, lalo ng mga TV news at mainstream media. Very true po, 70% ng gas oil dito Germany ay dependent nga sa Russia. China is now the #1 trade partner in Germany, hindi na US po. Ha ha ha. Kaya naman pala. Ito lang idadagdag ko. Alam mo, Germany, kanya sila ngayon dependent sa Russia sa kanilang gas and oil. Kasi sinarado nila lahat ng kanilang nuclear power plants. No? Dahil dito sa mga environmental no? Yan ang nagiging problema ngayon ng mga ibang bansa, no? Sinarado nila ang kanilang mga Energy, oil, nuclear energy, no? Tapos mag-aangkat naman pala sila ng gas and oil sa ibang bansa, no? Sayang no?
Anyway, Parang tayo lang. It's 9 o'clock already. So, yung mga cut sa radyo, pwede mong lumipat sa online. Because, di ba, nakakat tayo sa radyo eh. So, we will tuloy lang to tayo sa online. Raj Almazor, kung ikumpara ko ngayon ang President ng Pilipinas kay President Putin, sa aking pananaw ay apari at hulo ang pagitan higit pa. President Putin to his speech said, "We don't want to enter into war with Ukraine." He insisted there's no war, but only military exercises. Correct. Freddie Oredina, wife of Klaus Schwab is Rothschild. Hunter Biden with Burisma. Donbass citizens seek help by Putin due to atrocities by Banderas nationalist CIA-funded Ukrainian. Yes, Zelensky is the puppet head installed by the West via rigged election. Kulang lang dyan. Tama. Sino ba yung nagana ng election nila kundi Soros and Smartmatic? Busy bees. Lahat ng sausawan ng mga countries ng mga Amerikano ends up in ruins. RJ Haveliana, mabuhay. mabuhay, Senator RJ Haveliana. Angelo Huwag Solano. niyo pong kalilimutan, RJ Haveliana, KDP senatorial candidate, si RJ Haveliana. Angelo Solano, Magog and Gog is doing it. Year 2022 is for war. Kaya pala naluwag na sa COVID, ibang puppet na naman ang gagamitin ng mga kabao. Rupert Gordillo, so malinaw na si President Putin ay sugo ng Diyos para matigil itong masamang plano ng mga kabal. Freddie Oredina, military operation in Ukraine, a stark reminder of need to create a new security and development architecture. Tama. So, ito yung news item niya from the EIR News Network. Before we finally and irrevocably reached one point of no return in mankind's history, the point at which a global thermonuclear war obliterates the human species, we must act swiftly to correct the absolute disaster that the imperial policy of the EU and the United States has created in Ukraine and in relation to Russia and China. And we must equally, especially, eliminate the roots of this civilizational crisis before the point of no return is reached. So wrote Helga Zepp-LaRouche in March 8, 2014. 8 years later, her analysis is absolutely spot on. MDT is not ratified by USA Congress. Mutual Defense Treaty, only an executive agreement. That's right. Correct. That's why we should review that Mutual Defense Treaty. No? EDCA. Kasi kung treaty yan, dapat ratified ng Congress nila. Hindi lang tayo. Okay. Pero itong mga matagal na tayong linuloko. No? Maski na dito sa EDCA, no? Hindi, ang pumirma diyan, tayo lang, tsaka yung isang general nila. Pero hindi pumirma ang presidente ng Amerika. Napaka-engot talaga natin. Jerry Chua, mabuti na lang ka, Butch and Itos, andyan kayang papaliwanag. Gago na lang mga hindi niniwala o basta magkapera pang sandali. Wala na pakialam mga tao. Hindi na nag-iisip long-term effect. Anak ni Biden, malaking kinita sa Ukraine sa gas. Yes. Lori Mamawag, kung war kasi baka nasira ang both countries. Our memories, may similarities yung sinasabi ni Sir na sinabi ni BBM sa SMNI debate. Felix Abila, good evening Sir Ibuch and Sir Itos. Roderick Parcon, yung panay-panay ngaw-ngaw at matalino sila pala ang masama kagaya ng US. Kaya itong Russia minamasama nila. Pero yung pala ang matino, hindi nila kayang diktahan sa mga kalokohan nila. Maximo Comia, ang India po ba ay nilalabanan din ang deep state? Nakakasiguro kung India hindi pa sa ilalim ng deep state. No? Kasi that is the biggest democracy in the world. No? Ang China, if you know, it's still a communist state. And even Russia, to some extent. But India is actually considered to be the largest democratic country na meron talaga silang
eleksyon, no? Yeah. At palagay ko hindi sila papayag mapasa ilalim ng deep state. Lalaban din yan. Pagdating ng panahon, kakampi pa rin yan sa China tsaka sa Russia. Boyet Periabas, good evening mga katipon, nasaan ang human rights at ICC? Bahag din pala sila, buntot nila sa Russia, watching from Subic. Oo nga, tahimik sila eh. Freddie Oredina, the LaRouche Organization editorial, in-depth reading developments. Will West commit suicide and expel Russia from SWIFT? Ayan. We commit to ensuring that selected Russian banks are removed from the SWIFT messaging system. The UK, US, UK, France, Germany, Italy, Canada, and the European Commission wrote in a joint statement released Feb 26. Quote, this will ensure that these banks are disconnected from the international financial system and harm their ability to operate globally. This is stopping short of removing Russia from SWIFT altogether, and we will have to see the impact. Removing Russia from SWIFT would be the equivalent of the West demanding of Russia, quote, stop your military operations in Ukraine, or else we'll kill ourselves. Unquote. Earlier on Feb 26, Ukrainian President Zelensky issued a tweet that Italian Prime Minister Mario Draghi had said in a phone call that he now supported throwing Russia out of SWIFT. Germany, the largest European economic partner with Russia, also gave way today as Foreign Minister Annalena Baerbock and Economic Minister Robert Habeck issued a statement. Quote, we are currently working on how to limit the collateral damage of decoupling SWIFT in a way that it affects the right people. What we need is a targeted and functional restriction of SWIFT. Ba? Yeah, so... Sige, basahin mo pa. If this were to be fully implemented, all trade with Russia would likely stop, including 35 to 40% of Europe's oil and gas, which comes from Russia. Energy prices are already in a hyperinflation spiral due to the printing of trillions of dollars to bail out the Western banks. Together with the insane Green New Deal's elimination of most investments into fossil fuels, Russia is also a major supplier of food, which is also seeing huge inflation. Ending trade with Russia would be a death sentence for the world financial and economic system. While Russia and China, which are fully collaborating in real development and have the support of nearly 150 nations, which have joined the Belt and Road Initiative, would likely be less impacted than Western Europe, of course. If the West chooses war with nuclear powers, the world won't need gas or food. Okay. Naintindihan niyo po ba yung sinabi doon? Yung SWIFT, SWIFT, is a financial system that was created so that there is yung banking transactions, mga interbank transactions, diyan dumadaan itong sistemang yan. Ang sabi ng Amerika tsaka nitong mga UK, tatanggalin daw nila yung mga bangko ng Russia dito sa SWIFT system. Alam niyo po, yung SWIFT system na banking na sistema ng mga transaksyon ng mga bangko ay hindi ang tatamaan daw diyan ay hindi yung Russia, kasi yung Russia at China meron na silang pag-uusap sa kanilang sistema. Yung sistemang etong currency ng Russia recognized by China, ang currency ng China recognized by Russia. Ngayon, ang SWIFT system, they all operate on the US dollar, no? As an international currency. And the US dollar is actually imploding, no? At nasisira. So sabi niya, kung tatanggalin mo pa itong mga bansang productive at nagpapaandar ng commerce, no? Dahil sa kanilang production sa langis,
natural gas, tsaka sa wheat and all of that, ang tatamaan, ang mismong mga ah, bansang Russia, bansang Amerika. Ang Amerika bumibili ng I think about $400 billion of oil from Russia now. So gusto sabihin hindi sila makakabili. Saan pupunta ngayon yung kanilang tataas ang halaga ng gasolina ng Amerika at puputok ang ekonomiya ng Amerika dahil hindi kakayanin ng mga tao, no? Ito yung mga ganitong klaseng sanctions ang pwedeng sumira sa buong Western world. Now, buti na lang ang sinasabi natin na meron Belt and Road Initiative na inumpisahan ng China, ng Russia at mga iba pang mga bansa. 150 countries are already signed up there. Yung Belt and Road Initiative may be the basis of creating a better economic order. Not the economic order that has been set up by the West using the SWIFT system. So let's think about that and try to understand it. Alam ko medyo heavy ng konti, pero isipin nyo mabuti yan. Okay. Fernando Rosales, present. I'll go. I was for Parlade president, while Sara Juti as vice president. I was for Parlade for president, while Sara Duterte as for vice president. Jose Palmares, good evening KDP, Sir Itos at Sir Butch. Cecilia Layugan, good evening po Sir Butch, watching from Bright Homes, kay Pombo. Dark Knight, go, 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 Comrade Putin against Deep State, destroy the biolabs in Ukraine, Slava Russia. Rose Rioleda, good evening po mga attorney Valdes, salamat po na natuto mo kami. Listen from radio, mga sirs, mabuhay ang KDP, kampi din ako kay Putin. Bienvenido Junior. Tan, mabuhay Chairman Butch Valdes, mabuhay Itos Valdes, mabuhay General Antonio Parlade, 2022 KDP presidential candidate. Lord Chris, I'm with Putin, very good leader. One country versus US, UK, EU, NATO, and UN. Mga diktador, if Satan will fly, end of the world. Freddy Oredina, there is no IMF, World Bank connected central bank in Russia, China, Iran. Christopher Cruz, na biktima ang Russia ng shock therapy during Yeltsin era, di agad nakita ng Russia ang kalokohan ng oligarch. Okay. Okay, hanggang dyan na lang po tayo. Kung lalabas, ito po ang ating tangalan po ng ating mga katipon dito sa ating katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radio mo nationwide. Kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan nyo kami ngayon ang ora de peligro ng ating bayan at ng buong mundo. Dito po sa ating katipunan. Hanggang sa linggo pong muli, mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyo.